Gangno ka rin kamunta kay Pilipinas, kaya baluan niyang biyasang magluto at mahilig king manyaman na pamangan, deng Kapampangan. At banglakwas pasik na nga niya yung titulong Culinary Capital of the Philippines at gabulan ni kakatamong kaluto at kultura, telakad na ni Kapitolyo Provincial Culinary Council at pamuntukan na ni Pampanga 2nd District Board Member Maylin Pineda Cayabyab. Iingkarelang pormerong proyekto, ing pamaglunsad ki Manyaman Festival king SM City Pampanga Event Center ngayong Lunes, December 4. Ito pong Manyaman or yung bansag po sa amin na Culinary Capital of the Philippines, matagal na po namin naririnig yan. Pero ngayon po, sa liderato po ng ating Governor Dennis Delta Pineda, naisip po namin na i-embrace na ito at panindigan na Pampanga nga ang Culinary Capital of the Philippines. Kaya po natin inilunsad po itong Manyaman Festival. Kaayabay ka rin pa mga namalyari ng takman ng kakatamong kabalen at ng bisita ing chichiro na ning apalit, biringi ng arayat, kubang itik ning masantol, panara ning Santo Tomas, kilain ning Bacolor at buro ning Candabat niyayaliwa pa. Mismong Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, Meki Pangan at kenyamanan king epagdaring adwang pulot adwang balen at syudad na ning probinsya. May mga bayan talaga na may specialize sa mga kanya-kanyang putahe. So, mga dati na po to na talagang pinagmamalaki natin. Sino ba mga taga Maynila sa inyo? Di ba pag pupunta kayo ng Pampanga, anong una nyo sasabihin? Pagkain na masarap sa Pampanga, di ba? Number 1 ho talaga pagdating sa pagkain. Kahit saan ho kayo sa sulok dito sa probinsya, may dadatnan kayo na masarap na pagkain, lutong Kapampangan. Bukod kay Manyaman Food Expo, pwede ang pasyalan hanggang king Miyerkules December 6, may kakong off mo naman king Best Kapampangan Heirloom Recipe, ampong iconic Kapampangan dishes. Mo rin professional chefs ding miligligan king pamaglutong pamangan Kapampangan, nunay pati na estudyante bang ipipasa kanuing tutuking inerasyon, ing gelingan king kulinarya. Salamat naman ni Board Member Maylin Pineda Cayabyab karing meega-naga ng sinaw bang managumpay ang Manyaman Festival 2023. Ipineda Cayabyab ting chairperson na ning mesabing pamikatagon. Sa lahat po ng sumuporta, lalong-lalo na po dun sa mga LGUs po, no, lahat ng bayan natin wala pong hindi sumali. Ang gagaling po ng mga mayors natin, ng mga tourism officers natin, ang mga taga-Kapitolyo po, tourism office po ng Kapitolyo, lahat po yan. Kung wala po sila, hindi po magiging posible ito. At sa lahat po ng Kapampangan at hindi lang po Kapampangan, iniimbitahan po namin kayo na puntahan itong aming mga booths po dito sa SM Pampanga para po makita ninyo kung ano-ano po ang iba't ibang produkto ng aming mga bayan dito sa probinsyang Kapampangan po. Samantala, agpang Regional Director na ng Department of Tourism Central Luzon ay Dr. Richard Dinos, maragulyang saup king promotion na ng turismo kay Pampanga Manyaman Festival. Ay maragulyang saup ini kasi subali king eganaganangan baluda na Manyaman ta magluto ni. Maragulyang maging impact ni king turismo, makwalta tamo in terms of heritage or pamanang dayi. Nga naman king pamagluto, kaya katamong historical churches. Ampo of course, detang warm welcome, netang pamanimbita ka ring turista, ela magsisiking pamamuntada. Kaya Ray Bravo, iya ko yung kaya kayong talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen.